Mm. Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Spanish style bangus mga kapudibis at ginisang bulaklak ng kalabasa. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, mag-pray muna po tayo. Amen, Amen. mga kapudibis. Malinis na yung kamay namin. Mangantaking kapampangan. Manganta na po. Opo, Ayan, manganta ang na sarap po. ng Spanish style sardines po natin. Ay, bangus pala. Spanish style bangus. Oh, sarap din to. Oo, masarap din yan. Diyos ko, dahil Bala. gusto ko yan. May kulay. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manganta na po mga foodie bis. Mga tamo. Walang tapon, pati tinik, malambot. Malambot. Wala muna tayong brown rice. Hindi po ako nagsasawa sa brown rice. Naupusan lang. Harap. Ito yung tinik ko. Lambot. Malambot. Niluto ni Kusinang Kabalan. Sarap. Magandang pang business to. Sarap. Kanya ng bulaklak. Tignan mo yung tinik, no? Oh. Lambot. So, yung ganito. Linagyan namin ng sitaw. Favorite ng tatay ko yan. Ayan. Ito. Favorite din ng nanay ko to. Ay, kapag nagluto siya ng ganito, nag-aaway kami. Hindi ko siya tinitiran kanin. Kanin, ubos lagi sa akin. Taba, Sa oh. akin. Huh? Sarap. Sarap. Tingnan mo. Sarap.
Amining na manyaman masarap mga kapodibis. Ano daw yung sinasabi ko, puro manyaman. Sinagot ko yun eh. Manyaman, may masarap sa Tagalog. Yummy sa English. Yummy sa English. Ganun yun. Kaya nakapunta kayo dito sa Pampanga, manyaman. Yung pamangan. Sarap. Tinik ka? Oh. Hello? All good. Bye. Olive oil. Bawang saka ano. Sarap? Baka sasabihin nyo na, puro sarap yung sinasabi na. Masarap talaga. Masarap talaga. Kahit naman siguro kayo mga kaputibis. Kapag kumain kayo ng masarap na pagkain, sasabihin nyo, sarap. Hanggang matapos. Diba? Homemade. Diluto ni Kusinang Kablan. Kaya sarap na sarap ako. Hindi siya katulad ng kinakain ko na Spanish bangus na ano, na iba. Ito, ibang iba talaga yung lasa. Kaya sarap na sarap po talaga ako. Matagal din pala niluluto to, no? Sa oras ata. Lampas. 2 oras. 2 oras. Kaya pala sobrang lambot. Sa ano pa yung linuto? Pressure cooker. Ano nga? Ayun po. Pampaganda yan. Pampadede yan. Wag mo na. Ito oh. Hindi ko bet. Hindi mo ba? Tap? Ay, mga foodipis, habang kumakain si Pipi, magsha-shoutout ako.
Happy birthday, baby Allison! Birthday niya ngayon. Happy 6 birthday. years old na yung anak ko. Yan, pinaampun ko sa Binangonan Rizal. Pinaampun ko muna kina Lea Payawan. Ayan, baby girl, I love you. I love you. Happy birthday. At shoutout din po kay Ernesto Villasante, Kate Nicole Villasante from Samar, Alma Angeles Chinito Boaloy from Balatan, Kamsur, Christina Ishii from Japan, Lermalyn Gimpes, Irma Abelia, Alma Angeles, Chesley Carrion family, Amelia Santiago, ay tsaka si Chesley Ribon at birthday niya sa November 30. Arlene Ebido from General Trias, Cavite. Bebe Mila, ayan, happy birthday po sa November 25 sa kanyang kuya na nasa Palawan. Ayan, birthday niya sa November 29. Happy birthday. Shoutout po kay Baby Kate James from Bicol, Clarence Lumibaw, Laika Lumibaw at kay Clarence Lumibaw. June 12, Saturday, Cindy from Cebu, Hello Roxanne po. Arcilia from Pampanga, Melvin Sagsagan from Pangasinan, Desiree Jimena at sa mga anak niya, Miko, Sophia at CJ. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat. We love you all. God bless po. Salamat po sa suporta. Siyempre, Kitchipot, mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, meron kayong pong tirang isa. Mamaya, busin ko yan. Oras na. Mga kapudibis, hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you. Baby Allison, happy birthday!